Hello, good morning guys. Ayan, mega shout out sa ating mga kasamaan dyan sa SMY Tuber family. Ayan, hindi ko na kayo isa-isahin pa. Ayan. Good morning guys. Ayan, mega shout out sa ating mga kasamaan dyan sa SMY Tuber family. Ayan, hindi ko na kayo isa-isahin pa. Ayan. Basta mega shout out sa inyo lahat dyan. Ayan. Ngayon gagawin natin yung isang request ng ating commentator. Ayan. So bro, mega shout out sa iyo dyan. Ayan, maraming salamat sa iyo sa pagsuporta sa aking channel. Ito ngayon gagawin natin ang iyong request, paano sisimulan ang dala o lambat. Ayan. Una, kung anong tali, yan, tulad nito, itali mo sa kabilang dulo, bahala ka na kung saan, sa puno ng manggaman yan o puno ng bayabas. Ayan, basta nakatali sa kabilang dulo, ganoon din. Tapos ayan, para maging line siyang ganito. Ayan. Ayan. So ayan. Tapos yung pinakasinulid mo, ito tulad nito. Ayan. Ayan. Mag-iiwan ka ng mga 1 metro siguro, kasi panimula lang yan. Ayan, isang ruler o ayan, basta ganyan. Tapos sampay mo siya ng ganyan, 1, 2, 3, hanggang 4. Ayan. Para mabukol siya ng ganyan. Ayan. Pero hindi siya nakabukol dyan, ha, kasi pwede siyang usog-usog yan. Para pag nabuo mo na siya at nabuo mo na yung dala mo, pwede mong palitan ng tatanggalin mo na to kasi papalitan mo ng lubid. Ayan. Tapos gagawa ka ngayon ng mata o yung pinakabutas niya. Ayan, isa. Ayan, sa ilalim, isa. Tapos 2. Baliktarin mo, pwede rin para nakalock. Ayan. Ayan. Yung dikit mo, ilalock mo. Ayan. Diba ito? Ito yun. Paulit-ulit lang yan. Ikaw nang bahala kung ilan ang gusto mo. 35, 45, pero mas the best 35 lang. 45, 55. Ayan. Kasi pag 55 malaki na masyado sa taas yun bro. Kaya 35 lang, okay na yun. Paulit-ulit lang yan. Kailangan pantay-pantay lang. Ayan. Ganyan. Paliktaran. Ayan. Atak konti. Ayan. Para pumantay. Basta atak ng todo para pumuol. Ayan. Ayan. Lawan na lang. Ayan. Paulit-ulit lang po yan. Hanggang sa makuha mo yung 35. Ayan. Hindi mo usog-usog yan. Pag mahirapan ka, ayan, usog mo ng konti. Ayan. Patakin mo para bumuhol, para umikpit. Ayan. Paulit-ulit lang po na ganito. Ayan.
ulit, isa, then dalawa. Yan. Paulit-ulit lang po yan guys. Pero yung isa, huwag mong hawakan, bibitawan mo yung isa para bumuhol siya. Yan. Yan guys. Ulit-ulit lang po yan hanggang makuha mo ang 35 na piraso. Yan. Kaya talagang dito medyo mahirap siya. Kasi yan, basta 35 po. Ayan, 35 na ganyan. Tapos pag nakuha mo na yung 35, yan, ulitin mo na naman yan, paikutin mo na paikutin hanggang sa makuha mo na yung haba ng yung panimula. Ayan. So, basta yan guys, paulit-ulit lang. Ayan. Paulit-ulit. Parang yung boyfriend mo pag ano, pag sinaktan ka tapos humingi ng tawad, ayan, ulit na naman. Paulit-ulit na lang kayo, ayan. May kasama pang ugot. Ayan, mara. Diba? Ayan, ayan. Nakagawa na po tayo ng 35 na butas o mata. Ayan. So, ang gagawin natin ngayon, paano natin bibilugin. So, ngayon, tatanggalin na natin yung tali. Yung tali na to, magkabilang dulo. Kabilang mundo. Ayan, kabilang dulo. Parang tatalangin, no? Ayan. Tapos ipugol mo siya. Ipugol natin. Ipugol natin dito. Ayan, guys. Ipugol natin dito para makita yung dalawa. Ayan. Kita yung dalawang nasa dulo. So, ayan guys. Ayan. Ayan. Ganyan siya. Magulo. Para yung boyfriend mo magulo din, eh, no? Ayan. Magulo, ayan. Ayan, nagawa tayo na sabitan. Ibubuhol natin dito. Ayan. Buhol dito. Ayan. Tapos dito. Ayan. Dito pa. So, ngayon, sisimulan naman natin yung dito, yung pangalawa. Ayan. Ayan guys. Itong dalawang to, ayan. Ito. Itong dalawang to, bubuhol natin kapantay ng nasa unahan. Kailangan pantay sila dito. Ayan. Ayan guys. Ayan, pantay na sila. Ayan. Isa, dalawa. Ngayon, gagamit ka na ng panukat para magpantay-pantay na lahat. Ayan, tulad nito. Ayan.
isa. Yan. Paulit-ulit lang po ito guys ha. Yan. Ganyan po yung pagkuhan sa hanggang sa pantay-pantay sila. Hanggang sa umikot na ng umikot. Parang yung boyfriend mo pag yung girlfriend mo pinapaikot ka lang. Ganun ba? O boyfriend mo, di ba guys? Paikot lang po ng paikot hanggang sa mabuo at magkita uli yung dalawang dulo. Ayan guys. Guys, ito mamuna natin siya. Yan, hindi siya ano. Yan. Ngayon gawin natin, gawa tayo ulit ng panibago. So yung panukat, yan. Sukatin mo siya ulit dito. Ulit yan hanggang sa umikot ng umikot, paikot-ikot, parang yung boyfriend mo pinapaikot ka lang. Ayan, ang girlfriend mo na pinapaikot ka lang guys. Ayan, ikot lang ulit, paikotin mo muna hanggang makabuo ka ng limang mata. Paikot-ikot lang yun guys. Tingnan mo rin ha, baka yung sa kabila yung makuha mo. Tapos yan, paikutin mo lang siya na paikutin. Ito, naiikot mo na ng buo ng tatlo. Ikutin mo pa na isa. Tapos saka mo ilagay yung tinatawag namin sikreto para lumapad na siya at umaba. Sabay yun. Kailangan laging sabay. Yun ang importante. Kailangan may yung bilang mo, kailangan pantay-pantay. Pero tatandaan mo yung bilang. Ayan guys. Yun lang, paikot-ikot lang yung paggawa ko ng gala para sa isa. Ito pong gamit ko na to, nylon number 6 yata to, 7. Nakakatagal ako nang nabili ito, hindi ko yung nagamit kasi gumawa tayong dala dati amsi kasi sa dagat po kasi mabigat po ito. Ganyan siya guys. Nakabuka na ng tatlong ganyan, oo tatlo. Ayan.
lalagay natin yung sikreto niya para lumapad na siya at saka humaba pa. Kasi laging sabay yun. Pahaba na siya, pampalapad. Ayan. So, paano guys, ang tabayanan nyo ang susunod kong video, paano maglagay ng pampalapad niya at saka nung sabay kasi yun, yung pampalapad niya at saka pampahaba. Ayan. Para, ay turo ko rin sa inyo, kasi yun ang pinaka-importante rito kasi yun ang magpapalaki sa kanya. Itong sa unang to, hindi pa ganong masilan kasi sinisimulan nyo pa lang. Ayan, maraming salamat po sa pagkabay sa video ito. Ayan, at lalo na po doon sa nag-request. Ayan, God bless and more power sa iyo. Sana mabuo mo ng maayos ang bubuhayin mong gala at makarami ka ng isda. Ayan, maraming salamat sa iyong pag-request. Ayan, may shoutout sa nga pala sa ating mga kasamaan dyan sa SMY Sugar Family.